channel. So today's video po, mag-review pa tayo ng product galing po sa Shopee. Ito pong product na to, gustong gusto ko po siyang bilhin dati pa, kaso ngayon lang po ako nagkapera. So siguro unboxing na rin po to ng product. Ito na po yun. Tapos ko na po siyang nag-sanitize na po itong ano na to. Kasi kakasanitize ko lang po na sa kanila. So buksan na po natin. Ito yung buksan. Walaan yung ano to. Ay, may langgam. Ay, nilalanggam siya. Ang tamis niya siguro. Nilalanggam siya. Ayun. Dito sa ano. Ayun guys, nilalanggam siya. Wait, napapatay lang natin ng langgam. Walang langgam. Ba't ganun? Nilalanggam. Matamis na to, nilalanggam eh. Although maganda yung packaging niya. Ayan oh, dami oh. Ang dami niya langgam sa loob. Kasi pita, may itim eh. So, ito na po siya. Beauty Mist. So, kanina po nilalagam lang yung packaging, pero akala ko, ito po mismo nilalagam, di ko pa alam kung bakit. Pero, hindi naman po siya naapektuhan ng langgam, kasi nakasealed naman po siya ng mabuti. So, ito, Beauty Mist by Beauty Lips Cosmetics. Ayun po siya. Refreshing, hydrating, whitening facial mist, pure rose. Ingredients: water, Jojo aloe, glutacollagen, and vitamin B3. So, may expiration din siya nakalagay sa 2023 pa po. March 8 until March April 2023 pa. Ang dami ko nakikita ng reviews nito sa Shopee. Sabi maganda nga daw talaga to. Nakaka-fresh, tapos may glowing effect siya. So, tingnan natin kung totoo ba yung pag-glowing effect niya. Maganda siya ha, kasi nakaseal talaga naman. Yan mo, ayaw pa magpabukas. Oh. Ow. Ba yan? Excited na akong ano ito eh. Apple naman eh. Ayan na siya. Nabuksan ko na. Ay. Ayan, takot na takot. So, tingnan natin. Nabili ko siya ng 123 pesos nung mid-year sale. 123 pesos plus 40 pesos sa shipping fee. So, 168 po lahat. Ayun po, ganito na po siya kalaki. 100 ml. May maliit po nito eh. Ayaw mo, may maliit po nito. Ito na lang binili ko malaki. 100 ml. 123. I mean, 128 po pala. Tapos, shipping fee na 40, 168. So, try muna natin dito sa kamay ko. Wow! Hindi ko alam kung basa. Wait, patuin muna natin Kasi, kaya nag-glow siguro kasi basa pa. Basa pa kasi siya. Kaya antayin muna natin siya. Ilang minutes. May ibang may iba din na, ayan. May iba din namang nag-glow na talaga siya. Galing. Ayan guys, totoo. Na may glowing effect siya. Dito na lang kita. Hindi yata kita sa kamay ko. Ayan o. Ayan guys. Makikita nyo ba? Ayan. May pag-glowing effect.
Cute. Ang cute yung glowing effect. Try nga natin sa mukha ko. Ang bango niya guys. Oh, ang galing. Ang bango niya. Wait nga lang, ito may glowing effects. Baka sa kamay lang ito may glowing effect ha. Wait lang, tingnan muna natin. So guys, ayan, nagpag-glowing effect siya. Dahil na pag nasisinagan ng araw. Ayan o, ayan, kita niya ba? Sa mukha, hindi masyadong kita. Hindi masyadong kita sa mukha ko. Pero nilagyan ko yung mukha ko. Siguro mga damihan na lang siguro para kita. Pero dito sa kamay ko kitang dito. Ayan. Galing. So, kung gusto niyo guys mag-order, meron sa Shopee. Search nyo na lang yung Beauty Mist by Beauty Lips Cosmetics or by BL. BL ba yun? Basta, siguro yan ko na lang yung link ng shop nila. Ganda. Marami na kasi ako nakikita. Nakita ko dun to sa TikTok. Kaya, matagal ko na siya nakita. Pero, ngayon lang din ako ulit nakabili nito. Dito. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye!